Hello mga mamshi, good morning. Ayan mga mamshi, ang gagawin naman natin ay mag-beef stick tayo. So ngayon, umpisahan na natin mga mamshi. So ayan mga mamshi. Ayan. So, nipis-nipis lang mga mamshi yung pag-ano. Kailangan alisin natin ito mga mamshi kasi maano to sa ano, yung mga mamshi, hugasan lang natin ng 3 hugas ha. Ayan. Kasi mamarinate natin to. So, nagkat tayo mga mamshi ng 10 pirasong lemon. Naghugas ako mga mamshi ha, malinis yung kamay ko. Ayan. Kaka tayo ng sibuyas. So, yan mga mamshi, dito tayo magmamarinate. Pigayin natin.
So, lalagyan natin dito. Kaya natin yung sibuyas. Lagyan natin ng toyo. Walo. Kaya natin ng konting pamintang durog. Halo-haloin lang natin mga mamsi para pantay-pantay na. Tsaka natin ilalagay yung kalamansi. So, mga mamsi, dagdagan natin ng walo. Bali 10 mga mamsi. Ayan. So, ayan. Ibabad lang natin itong mga mamsi hanggang bukas na. Ayan. Para mas masarap. Ayan. So, ayan mga mamsi na overnight na natin itong na marinate. Ayan. So, lagyan natin dito. So, ayan mga mamsi, nagpainit na tayo ng kawali. So, lalagyan na natin ng mantika. Ayan. Hintayin natin na uminit yung oil. So, ayan, lalagyan natin.